Uy, kinalas. Anong? What's up mga ka-Jude? Bibili tayo, kakain tayo ng kinalas and toron. What we do here is go back. Yun nga po mga ka-Jude, ano? Sobrang ganda ng panahon ngayon. Di siya umiinit, di umuulan. Napakasarap lang. Medyo maulap. What's up, brother? Antay lang natin si Pong. Pong! Tagal! Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang ang Bongga. Nasa kasalukuyan po tayo naglalakad along Berlin Street. Dito po sa Naga pa rin. Andito po tayo sa Naga City Cathedral, isa sa pinakamalupit at pinakamagandang simbahan dito sa Naga City. Abangan nyo po yung mga simbahan na i-feature ko next vlog ko. I-feature natin yung mga simbahan dito sa Naga, kasi sobrang gaganda ng mga simbahan dito. Yay! Hi! Welcome to Cathedral! Medyo hingal ka na ba? Ha? Hingal ka na ba? Lapit pa lang yung nilakad natin. Hangal ka na ba? So medyo malapit na kami. We're gonna cross the bridge. Ito yung tinatawag na pinakamalaking hump dito sa Naga, yung Colgante Bridge. So mayroon tong kasaysayan, pero di ko alam kung paano nangyari. Basta yung bridge na to dati nagiba dahil sa dami ng tao during Peña Francia Festival. Yan po yung bridge na nagiba dati. Ito po yung Bicol River. Di siya gaanong kasing dumi ng Ilog Pasig. At least na may maintain pa naman yung cleanliness. Pero medyo malabo lang ngayon kasi umulan. Pero malinaw talaga yan. Parang pwede ka maligo. Sobrang linaw. Color blue pa. Parang nasa swimming pool. Nasa DYD na kami, Dayangdang Street. Malapit na kami, konting kembot na lang to. Malapit na kami dun sa kainan ng kinalas. Sana merong toron or maruya. Perfect siya para sa kinalas. So dito sa Dayangdang, marami pong kainan dito, especially kinalas. Maraming mapupuntahan na pwedeng kainan. Basta kinalas at toron. Nandito na tayo sa Cordovas Kinalas, o mas kilalang Chakamot. Nakahanap tayo ng upuan kasi sobrang pila dito kay Chakamot, dinatawag dito sa Cordovas Kinalas. Panalo naman kasi talaga yung pagkain dito. Mamaya makikita nyo kung anong kinalas na sinasabi ko. Tingnan nyo sa loob, ang daming pila. Kanyang karami yung tao dito palagi. So habang nag-aantay po tayo ng ating kinalas, gagawa tayo ng sausawan na manghang, suka na may sili. Ayan po so titirisin natin yung... Ikaw yung cameraman ko eh. Ayan po Ayan si Ka-Jude. Uy! Kamusta mga ka-Jude? So gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng suka na pantimpla doon sa kinalas natin para mamaya. So ganito lang yun mga ka-Jude. Ito yung pampatamis, pampalabas ng lasa. So kung nakikita nyo po ay hindi ko nakikita. Kasi tingnan nyo ako, nakapikit ako eh. Para Ganun ba yun? di mawisikan yung ko. Technique mo yan? Di makatasan yung mata mo kapag nagpipiris ka ng kapag nagdudurog ka ng sili. So ayun po Ganun, so buhay pa po yung sili Buhay pa yung sili. Lumalaban pa. So para sa ba yan Kuya Jude? Para maanghangan yung yung bunganga mo, para maanghangan. So pag nadurog niyo na po siya mga ka-Jude, lalagyan niyo siya ng suka
Ayun o. Oh. Konting... Yes, 25. So, video mo kami. 25 natin. So, tinawag na yung 25. Ako yung 25. Mukhang 25 daw. Ano ba yung age mo? 23. Dumating ng order namin. So, yan po ang kinalas. Yan ang kinalas. Thank you, ate. You're welcome. Linis po, ate. So, kung nakikita nyo, kaya dinag na kinalas dahil dito sa Alaman. karne. Oo, sa laman ng baka. Kinakalas mula sa baka. Kaya naging kinalas. So, titimplahan po natin siya. And dadagdagan lang natin ng suka. Para masarap. Yung may sili. Yung mas konting. You put some pepper. The black pepper. Don't use the yellow pepper, ah. So, meron pa po yung kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi. Ang pinakamasarap sa kalamansi kapag di mo nialis yung buto. Yan. So, ganyan po siya. Talagyan natin ng patis. Patis po mga kaibigan, patis. Itikman na natin. Sabaw muna, sabaw. Medyo lumaban yung anghang. Pero the best. Pinakamasarap dito yung maruya. Maruya ba yan? Maruya. Umalis siya para kumuha ng sabaw. Pwede kumuha ng sabaw. So yan po yung sauce. Pwede kayong humingi dito ng sauce kapag kulang pa. Para mas masarap, lagyan pa natin ng sauce. Yes sir. Sir, nakatikim ka na ba ng kito? Oo na eh, madaming beses na. Ano po ba yung kito? Kinalas at turon. Sarap nun. Mauna na kami, brother. Mr. Rabalabal, Mr. Rabalabal. Riding in tandem sila ni Rodel. Ingat! Ayan, pauwi na kami ni Pong. Ano, salt? Very good. So, yun po yung kinalas. Medyo ginabi na tayo. So, ito yung pinakamalupit kasi pagkatapos kumain, maglalakad-lakad para at least matunaw pa rin yung fat. Ako man naka-stabilize. So, pabalik na nga po kami. Ano ba ibig sabihin ng Porta Maria? Porta means door. Oh. The Tapos? door of Maria. Yeah, very good. Ba't siya tinawag ng Porta Maria? Very good. Very good. So, diyan pinapasok kapag nagkakaroon tayo ng Peña Francia Festival. Diyan pumapasok. Diyan po pumapasok si Maria. So, sa next vlog natin, maghahanap tayo ng pwedeng mapuntahan. Kung gusto nyong makapunta dito sa Naga, mga the best na kainan, sabihin nyo lang. Just comment below. Yes. And don't forget to like and share my videos. Share nyo na bago pa i-share ng iba.